Ako urong dito, and I said I would stake my honor, my life, and even the presidency. Hukong ng pagbabago, pag-asenso. Hukong ng pagbabago, pamanaon. Hukong ng pagbabago, katawan ang nasayo. Of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na. Once again, President Rodrigo Roa Duterte. Hawak kamay tayo para May we request everyone to be seated. At this point, may we call Mr. Faustino A. D. the Fifth, Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, National President, for his welcome remarks. Magandang gabi muli po sa ating lahat na narito ngayong araw na ito, at syempre magandang gabi po sa ating mahal na Pangulo, President Rodrigo Roa Duterte. Nagpapasalamat po kami, sir, na kami po ay binigyan niyo po ng panahon ninyo ngayong araw na ito. At pagpabigay po sa amin ng importansya sa amin po nagkakaisang liga ng mga barangay. At ganoon na rin kami po na nanggaling sa iba't ibang parte ng buong Pilipinas. Narito po sumusuporta sa inyo pong mga programa. At ganoon na rin sa lahat pa ng inyong mga ninanais gawin para po sa ating mahal na Republika ng Pilipinas. Muli, sir, ay maraming salamat po sa bigbigay po sa aming panahon ninyo. Magandang gabi po sa ating lahat. Thank you, sir. Moving on, may we call the Secretary of the Interior and Local Government, Secretary Eduardo M. Año, to introduce our guest of honor. Mga kasama ko sa paglilingkod bayan, ang minamahal nating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte.
kindly sit down. Salamat po sa courtesy. I have about 3 pages of speech ko po. Medyo kulang. It took me several minutes to reach here. Ito mga half a minute, tapos ako. Then we go home. If that is what you like, I will just read it and say my goodbye. Para ito na sa mare ko nga damo sang lunggo nga na. Do ka kita ko nga to sa kaming mga taga Mindanao, especially Davao. We can acquire the talent kasi maliit pa kami. Davao City is a melting place in Mindanao. But we grew up practically with all tribes. I can talk in not really fluent, but I can express myself in Ilonggo and Ilocano, speaking of, marami rin kasi akong mga kababata on all sorts. Well, of course, ang Maranao, I can, but pinakamahirap sa lahat ng salita sa Moro is Maranao. Nagmamadali palagi. Mahirap, easiest is Ilocano. If you're a Visayan, if you just listen carefully, yung mga phonetics halos magkapareho. So you'd be able to grasp what they're talking about. Ngayon, I do not have to greet everybody. You did it before I came, I suppose. So magdiretso na lang ako. Nagpapasalamat si President D for my presence. Actually, I'm the one itching. Ako yung nangangati na gusto ko kayong makausap. Please understand that I do not want to sound combative or pugnacious, yung palaaway. But I have to sometimes, and my voice would rise in tempo depending on ano yung ini-emphasize ko. We have a problem actually. It's a very serious one. Gusto ko lang mag-iwan. Kung wala man akong iiwan, ito na lang salita ko. If there is anything that I can leave you, which might be good to pass to the next generation, and to the president who will succeed me particularly, ito ang dapat niyang intindihin. At kung maaari, we will adopt more stringent measures to protect the people and preserve the Republic of the Philippines. Dalawa po. Ang una is law and order. Then the second would really be corruption. Now, I will go one of these days. 3 years is just in the corner. And before you know it, I'm stepping down. As I will step down, and you can be assured of that. I have no ambitions of staying a minute longer in Malacanang. As a matter of fact, I am in a hurry. And I will share to you some significant events while the nation was, doing about its business. That in my desire really to improve the situation of the country, I offered to resign as president. First, meron ko kaming command conference, secretary, the rest of the generals and all. At meron lang akong hindi na gustuhan na transaction sa AFP. At hindi naman lahat. They're all good.
but some, kakamali na may mali siya. And it was the ghost deliveries of medicines for the soldiers sa AFP. Sabi ko, magkasala ka ng magkasala. Maybe I'll just, kung mga gasolina lang, mga conversion, mga supplies na wala. Pero sa akin, yung medisina para sa naghihintay na may sugat na sundalo. I mean, do not fuck with it. Talagang magalit ako. Sinabi ko na. If there's this kind of cooperation that I get from you, you don't need me. It's not because that they are mostly now cabinet members ko are from the military. It's not because I am protecting myself or they am afraid of them. Why should I be? I was elected by the people. Sons parties, it's only 3 people. I didn't have even a barangay captain in Luzon, Visayas, and a little few in Mindanao. Nagsuporta ko si Aimee, si Abet Garcia ng Bataan, and si Iyay, tawag ko sa kanya Iyay yan, si Amante, si Angel, and Subiri. And that was all. I didn't have even a kagawad sa where my father was born, where I grew up and spent some time there. So, wala akong illusions about, ayaw na niyo, sabihin ninyo at baba. Talking about kudita, and sabi ko, why do I have to fire my soldiers? Puro sundalo, paikot kayo ng assignment. Everybody gets a chance to be a member of the PSG. Sabi ko, baka ayaw na sabihin mo. And the second time was the cabinet. I was so exasperated. You know, baski na, however it may be vain attempt, I have to do it. Baski na sabihin mo, hindi mo kaya buong Pilipinas and corruption. Talaga. Correct. Sabihin mo, maybe you can solve some, the other. Correct. Walang problema, tao lang ako. And considering the huge bureaucracy, I can only deal first with my cabinet members. At marami na po akong tinanggal in the cabinet, people who were with me during in 1988 when I started my politics. So, diretso-diretso naman ako hanggang presidente sa awa ng Diyos. For those who helped me, toiled, sweated it out, at the end of the day, tinawag ko sila, sabi, I'm really very sorry. It pains me makes me sad. But you know, you have to go. Yan ang usapan natin. At kilala ninyo ako I've been mayor for 23 years. Is it not that enough for you really to maintindihan ninyo? And even the police. I have the best police force in the entire country. And even if you look into the records of the DILG, Davao City has been consistent dyan sa the best police department. Kasi, to my credit, at least sa Davao, naniniwala sila. They follow orders strictly and they do their duty. Kaya peaceful. Kaya makita mo ang Davao, mga taga Davao, it has grown big and wide. It's clean. There's nobody walking after 12 o'clock at night. There's no more drinking. Magsisigarilyo ka, maglakad ka sa daan, pagkita ka ni Inday Saras, bakin ka. Talagang
it's almost regimented. They're complaining about my daughter as too strict. Pero sabi ko, wala akong magawa niyan. I do not control my daughter. I cannot control my daughter. She is very hard to deal with. Kasabi ko yung even in politics, she was the one orchestrating. Hindi na ako. She practically ignored me. Even yung kay Bebot Alvarez. I did not know about it till the day I was there to deliver my SONA address. And it was only a lady secretary. Kinausap niya na, close man kayo ng tatay ko, sabihin mo sa kanya, I'm sorry. And even now, sino yung tatakbo? Magdating ako ng Davao, I'm not really updated the day-to-day events of politics. Pag alam ko, ay set up na. Siya na yung mayor, o yung kapatid niya na ginawa niyang vice mayor, pati si Pulong, ginawa niyang congressman. Pero walang election sa Davao. Really, I am for yung dynasty. Minsan nakakaano nga eh. It's unsettling to hear people sabi, kayo lang mga ganon. Matagay na sa politika. Ang problema kasi, pag nandiyan ka, and you're about to retire, or you get out, you want, ang mga tao naman ang ayaw. Ayaw pumayag. Kasi sabihin, pag ayaw mo, mayor, yun na lang ang anak mo. Tapos ngayon, ayaw nila, gusto nila yung, kasi mabait ito si Bastian. Sanay lang ito kasi sa babae. Yan ang malambing na tao. Babae lang inaantindi niya, wala nang iba. Kaya nagugustuhan mabait eh. So yung mga ganon, but that is a side comment. Ang diretso ko is, I want to deliver, to convey to you a message that maybe you can ponder on, sleep on it, and think about the country first before anything else. I'm going to give you a solemn statement. I will die. I will go ahead of you. Medyo mas on the average yung mukha ninyo. Parang mga edad nyo nag-average lang ng mga 32, 33. Tama ba? Yung iba wala lang ng buhok maaga, pero okay man. Wala pang kulubot. I will die. I will disappear. I will be forgotten. And I don't expect to be remembered. I do not want to be remembered. Sabi ko nga, gusto ninyo yung libingan ng mga bayani, meron akong slot dyan, iparapol ko. Kung sino yung manalo, gusto mo sikat, sige, doon ka palibing. Ang ako sinabi ko sa pamilya, just cremate my body within 24 hours. Usually ang patay, we follow the Maranao nanay ko. So, and throw it to the ground. But ito ang tandaan ninyo. Pag magulo ang bayan, Mindanao especially, which holds the promise for our subsistence in the years to come, mga apo mo, it's fertile, it is not yet so abused, the nutrients are there, except yung banana, because of the years of replanting, medyo humihina, pati pineapple. But for other food crop, kasi tayo ngayon, we are into a cash crop enterprise. And I cannot prevent it because we are a free country. Every Filipino can go there and find his place in the sun until
the land and maybe get partners and develop the lands. Karamihan sa Mindanao is dedicated already to cash crop. Ibig sabihin, planted to pineapple, banana, and everything, pati mangga ngayon, it's so popular in demand. Ang mangga talagang, ang lupa, wala nang nagtatanim ng palay. Maybe pati yung corn. My father is a Bisayan from Cebu, Cebu, Danau. Ang kinakain namin actually is mais. Kaming nasanay sa mais, parang pagkain kami, there's something hollow. It does not mix well with the digestive fluid. Pero kung mais, we can go as far into the night. At yung matagal kang gutumin, ayaw niya maniwala. Tanungin niyo lahat ng Bisaya dito. Mais kami. But we do not have that anymore. And because there is trouble, all available peaceful lands, yung may law and order, or at least a semblance of it, okay tayo. Banana and the usual. Pero kung sabihin mo, you expect the Philippines to be rice sufficient for the next 10 years, saan si Pinyol nandito? Lintik nga Pinyol na, saad ng saad na. Hindi dadating. We will be eternally importing rice. Problem is, yung Mekong Delta River, Laos, Burma, lahat yan sila, they depend on it. Yan Thailand. Yung Mekong Delta is siltation, pumapasok na yung dagat. And so, year after years for centuries, humihina na rin ang production. It cannot grow on salt water. So we have to find peace to develop the land for our survival. Ngayon, sa Mindanao, mainly, the elementary there is that you have the MILF. And I thank Allah by His grace for giving us the Bangsamoro law. Now, that's why I was late, rumblings about the MNLF. Sabi nga namin noon come and join. But Ms. Ware is going out, and I have ordered the military and the police. May kaso siya. Allow him to, he will come back. He is a Tausug. Maybe he would not really consider a Filipino in the right sense, because it's a name, in the name of the King of Spain, Philippines, and that will never be accepted by the Moro people. Believe me. Hindi may sabi Philippines. Pag maglabas yan sila, ako? Tausug. Ako Maranaw. Ano magsabi yan? Ako Pilipino. Maybe, yung mga diplomats, those who are in the career positions in government, pero yung average na Moro, sabi ko, nanay ko Maranaw. And I got this from her all throughout the years. So good that we had this BOL. Whatever develops in the future, even in the name, well, we leave it up to the people of the Republic of the Philippines and to the Moro.
They want to call it Maharlika or Merdeka. Fine. The state then comprising the Republic of the Philippines. Ang Christians gusto mo then, go ahead. Piliin mo. If you want to mint it. Yan namang King of Spain, you should read yan sa Facebook ninyo. Find out who King Philip was or is. And he was not a good man. He had so many wives. Unlike me, dalawa lang. Kanya marami. But he was a despot. Bugiro. So I was lording it over because it was the Spanish era of dominance sa Europe. So, yung akin history lang. Marami papalitan pa. Well, if you do not have that sense of history in you, or if you do not really relish being called a Filipino, being a native, kagaya ng Cebu, they are not Cebuanos actually. If you ask them, taga saan ka? They would answer you, Sugbo. Sugbo is the Visayan tribe. Tribe tayo, nauna lang ang Mindanao. Before Magellan came 1521, Islam was already in Mindanao. Well, I studied the archives and I was a congressman. Niyaya ako noon to visit Malaysia. So I had a chance to go around and read the archives. It's about mga 70 years ahead. So that if you are not a Maguindanao, Maranao, Iranon, Kagan, Sama, Kagan is the Muslim tribe of Davao, predominantly tribe. Or Yakan or Tausog and the sub-tribes. You are not from Mindanao. Your father maybe or your mother migrated there a long time ago, bringing with them the religion and the dialect. Now, Mindanao is a Cebuano-speaking island. Ako lang sinasabi ko sa mga kapatid kong moro, do not be too harsh and remove that stupid hate. Kasi pag wala yan, hindi talaga tayo angat dito. Well, I understand. But it was not also the fault of the Sugbuanon that they were not able to resist the Spaniards because they had the gunpowder, the cannons, and the rifles. Whom we could hit a target a mile away. Di naubos talaga yung mga natibo doon. Si Lapu-Lapu was a Muslim actually. Siya yung nagpatay kay Magellan. It was not for a simple reason that they were fighting the Mida. It was religion. Kita mo kaya mga Tausog, mga taga-Minog, kita mo yung headgear ni Lapu-Lapu? Yan ang headgear ni Marawi. It is owned by the Tausog. Yung nila, kurma na may That's a typical, you look at Lapu-Lapu being depicted. Di ba may headgear? That's Tausog. Kaya ako sa mga Muslim, no, we never, they killed our fathers, then they conquered us, made us kneel the ground, subjugated this country for 400 years, and live off with the fat of the land. So, kayong mga murut, ano man magawa namin noon, mga tatay ko, si Buano man. Di ba, patay talaga sila. If you do not go to church, you will be flogged. Flagellation.
in public. Hindi nila alam ang dinaanan din ng mga kabag. Disugbo, just like the Mandaya, Bagubo. Kung inabot yun una ng Muslim missionaries, but at that time, it was a vast sea. Sea separates the Mindanao deep, separates us from the Visayas. It was a long struggle to reach each other's shores. Ngayon, we just do not hate the Christians. They are just as a victim of colonialization. So with Indonesia sa Dutch, Malaysia with the British. Ngayon magpagigira tayo kasi pinilit sa atin yung, well, at least kung when you pray to Allah, walang problema yan. Ginusto talaga ng mga minuno natin. Because the missionaries never really used any knife or any big stick to convert anybody. Unlike the Spaniards, talagang... So we have to resolve this problem. I am happy that we have developed. Now si Missouri is going out again and he has a case. Sabi ko, hayaan ninyo. And so itong si Agkawili, the legal counsel of the Communist Party, he wants to come home. Let him be. Huwag na natin, do not, mess up with si mayroon pa dito, si Tagle, nag-text kay Bong, kay Senator Bong. Saan Senator Bongo? Senator, paano ka manalo? Tanga na. Palapit ka doon sa ha? Tagle, sabi, good day po. Greetings from Rome. Apparently, they were called because of the abuses that they committed. Lahat na. Di ba sinabi ko sa inyo? Nung maliit pa kami, I told you. Ngayon sabi nila, Duterte, ina-atake yung simbahan. Now, it turns out, pumunta si Pope sa Dubai, then he admitted na pati yung mga madre ginagawa ng konsumo ng mga pare. Kaya mga madre nga sige demonstrate matatanda na. Look at the newspapers. And look at their faces torn and weary. Sinabi ko sa inyo kami noon, bless me Father, anong magawa ko, doon ako ako naman, free willing, I could deal with my God. It's Allah. Mag-confession, what's your sin? Hinahawakan yung bayag namin. Iniikot, parang bola ng... Iniikot yung... kung marami kang kasalanan, pagtindi mo, malaki na yung bayag mo. Mabutit na lang itong akin kay tatlo. Mahigpit. Hindi masyado Yan ang nangyari talaga. Gusto ko magprangka. Nung sabi nila hindi ako galit sa simbahan. Pero itong mga obispo ng mga elitista dito sa Manila, yung hindi nagbabayad ng buwis, nakaupo dyan sa lupa ng gobyerno na walang bayad for so many years. Kinuha ko talaga lahat. Galit yan sila. Yang mailong dyan, that's Inquirer and Do Not, owned by Inquirer. Itong mga Lopez, kinuha ni Marcos yung ABS. Yung sinauli ni Core, nag-utang sila sa DBP. Malaking utang. Popular ang DBP noon. Malakas. It was a strong financial institution. Naghiram sila ng bilyon. Putang ina. Kwarta ng taong bayan yon. Hindi na bilayaran. Gumawa sila ng mga strategy.
tabla. Ngayong mga smuggler dito, they're even enjoying the walang bayad. Ayaw ko lang kasi kaibigan ko na. At saka nagasakay ako dyan sa baka tangtangan ng Turka, yung isang propeller dyan. Bayad, sabi ko. 3 days. Yung magsigarilyo ng smuggling, may tiking. Baka mong binaya doon. Sabi ko, if you do not pay us, I'll sue you for plunder. Putang ina, I will detain you. Baski sabihin ng korte, I will free you, I will not. I will order you jailed in doon sa likod ng opisina ko, dyan sa Pasig. May detention dyan para sa mga military na mga lasing. Dyan ka. So, 40 billion. O, okay, sabi ko. Bayad ka 40 billion? Siyot ako. Unang offer, 5 billion. Sira ka pala eh. Ano niya been doing it for so many years? Kaya yun ang corruption. I-mix ko lang yung corruption pati yung violence. Alam mo, I am not saying that I am the pinakamalinis ako na dumating dyan sa Malacanang. Hindi ako na without human beings are fit of clay. Pero matagal man akong may sa Davao. Kung may masabi man kayo sa akin, hindi sa pera. Ngayon sabi nila, babae pati yung extrajudicial killing. So nandito na tayo. I'm not talking of drugs. And I am appealing to you. Fiscal kasi ako. I was a public prosecutor. I was prosecuting cases. Buhay pa man lahat. Nung fiscal ako sa Davao, ako yung inassign mag-imbestiga ng police, military, pati rebelde. Yun lang tatsong, pati itong high profile, mga kidnapping na pinapatay, pati itong drugs. Kaya noon, comprehensive covered mo na sa death penalty. I've seen so many cases of corruption. It could start from the police. Sila yung direkta eh. From the accused or the respondent or the criminal siya. Then to the fiscal. Then to the judges. Yung linya na yan dito sa Pilipinas. About a third, so 3, isa. Corrupt yan. Ngayon nga dito sa Manila, the Manila police filed so many cases against people. Ni isang conviction sa 1,000 kaso plus 1,100 something. Wala lang mang isang conviction. Abang Idi bobo yung putang inang piskal na yan. O binili yan. Ngayon, pag na-dismiss yung kaso, yung nagreklamo yung PDEA, ayaw ko kung bakit rin ganun lang sila mag-dismiss. Because of the handling of evidence. Magkamali ka lang ng so they have to follow a strict procedure just to protect the integrity of the evidence. No problem. But you do not go about just acquitting people with technicalities. Mahirap yan.
and many of the judges are on the take. Kaya wag ninyo akong, meron ba yung mga racket? Kayong judges, remember this. May mga project ang gobyerno. It starts with the bank. You know, there's the inauguration, there's the barangay captain, there's the governor, the mayor, whatever. Maya-maya, 6 months after, you read, kaso na. Putang ina pagka ganun, paano tayo makagalaw dito? You issue, pera, bayaran mo tapos mag-issue ka ng injunction. Well, you better think about it. Hindi ako nananakot. Pareho tayo abogado. Isipin mong mabuti, kasi pag kung ikaw ang nagkamali, makita ko, I will bullshit you in public. I don't know. Contempt, aletse ka. Sipain pag kita dyan sa opisina mo. Huwag mo akong ganunin. You guys, you better shape up. The projects, they cannot move. You entertain cases. Then it's appealed. It stays there in the Court of Appeals for 10 years. Then the Republic of the Philippines is still floating until now. Ilang presidente na. You know, even if I said if you give the next president 15 years, walang eleksyon. Kung ganon ang behavior ng lahat, patay. That's why I made it an issue. Law and order, pati corruption. Yan lang dalawa. Mawala yan, go na tayo. Totoo lang. When I became president, binitbit ko si Bato. Hindi ko man kilala yung mga polis dito. Ano ito, sensitive yung PNP chief pati. Sa army hindi ako nakialam. Kasi kilala ko sila. Yung tayong taga Mindanao, yan sila Madrigal, lahat yan sila dumaan ron sa Mindanao. Kaya kilala ko. I have been since 1988 hanggang ako yung ARPOC chairman. So every time nandiyan I invite them to participate. Pag-usapan natin ito lahat, kasali kayo. So I became friends with them. Pero hindi ko pa, ang pulis, hindi ko makilala. Marami pang pulis na karaming kalukuhan ang kung ano-ano pinaggagawa. Ayan. And then, nung nandyan si Bato, sinabi ko, buksan mo ang record. Huwag mo akong taguan. Sino-sino. Kasi nagyabang ako sa Davao eh. I will finish it in 6 months. Well, in my city, it took me about 2 years to clean up. Patay lahat. Hindi okay. Akala ko, when I said na may paradigm as Davao City, hindi ko naman alam na ganun karami ang pulis, pati yung lahat na custom, pati taga Malacanang, yung undersecretary nga, sinipa ko, I fired him doon sa likod. Alam mo sa totoo yan, yung pagka-mayor ko kasi, bit-bit ko. Sabi ng mga itong media, alam mo si Presidente Bastos, totoo yan. Bastos ang bunganga, totoo yan. Lalo na kung galit ako sa iyong putang inaka. Let's ka. Tapos sabi nila, diktador. Diktador. Kailan pa ako nakialam sa inyo? When? May nag-utos ba ako dyan na ganito gawain niyo? Ngayon lang kung walang masabi, itong mga yelo, tangina iwanan ninyo, maghanap kayo ng partido. Kung wala, Communist Party of the Philippines lang kayo. Huwag ko ng yelo.
Sino ba hindi magalit pati pare? 2 months pa lang ako sa opisina, nagparade na itong komunista, itong mga yelo, mga abogado, mga tindig, nagkaisa, House Duterte. What they were really trying to tickle what could be, well, pero ako, sabi ko, kung ayaw nyo, di mo. Kaya ako dyan sa pare, magmisa pa, mamatay sana si Duterte. Ano ka ng putang ina ng mga pare na to? Saan ka nakakita ng ganong reliyon? Alam mo, yung mga anak ninyo, kung bright siya, nasa college ngayon, nagbabasa, AB, gano'n. Masyari yung technical engineering, busy ito nandyan sa philosophy, lalo yan sa progressive na eskwelahan. Itong Katoliko na ito will disappear in almost 25 years. Wala na yan. Hindi na makalimutan ng tao yung, ito pala ang Katoliko. Pag inabot ng libog, madre. Kung ang mga bakla, ang putang ina niya, mga bata. Who needs a religion like that? Tapos sige ka pabigay kada linggo, ihatid pala niya sa kabit niya. Mga pare, ito kaya sabi ko, ilang beses na pare binaril. Ilang beses ako naglabas ng matrix dito yung pare sa center. Yon ang mga relasyon nila. Itong namatay na pa binaril, saan ba yung? Bagay patay siya pero natikman man niya lahat. Rami. Ang asawa, army. Yung asawa, bombero. Yung asawa, dalawa sila ng NBI agent. Yung isa, buntis. Kaya pinatay ang gago. Pero kung publish itong media, pati Toliko, parang ang pinatay santo. O ngayon, lumabas na, pati si Pope nagsabi, pati mga madre, utang ina. Paano yan? Kung sinabi ko noon, galit pa. Nagdadasal pag mamatay ako. Gumanti rin ako. Sabi ko, kayong mga durugista, pag wala na kayong pera para sa supply ninyo, pag makita kayong obispo naglalakad dyan, paluin mo ng tubo. Patayin mo, kunin mo yung pera. O pareho naman yan sa magsabi ka, mamatay sana si Duterte. Ang kinausap pa niya, Diyos. Buti na lang hindi sumagot ang Diyos. Gago ka pala. Ayaw mo patayin si Duterte. Paano yung mga asawa niya, iiwan niya? Dalawang man asawa ko. Paano yung mga apo? May mga apo ko na isa. May isa akong branch sa pamilya ng puro. Ito. Ang nanay ni Lovely Maranaw. Tatay niya Tausog. Ito ngayong apo ko nakapagbuntis. Baka kasalin na yan. Bata pa. Ang babae matalam. O di kumpleto na kami doon. Tausog. Kumpleto na kami doon. Pwede na kami mag-report. So yun ang yung ayaw ko yung nung nag-mayor ako, sinabi ko, I'm going to build a city. I will not promise you heaven. But I will try my very best
the best that I can to give you a comfortable city. I promise you that your children can go home, whether boy or girl, that they can go home safe and sound. They are not disturbed, molested, unbridled in their pasyal-pasyal sila. Sabi ko, ibalik ko ang daan sa mga publiko. Ang ating park, para yan sa law-abiding citizen. Yung mga park, pati yung daanan, hindi yan para sa kriminal na magbenta ka ng shabu, mag-snatch ka, magsaksak ka, hold upin mo. Sabi ko, do not do it in my city. Because if you will destroy the city of Davao, I will kill you. Pag pinakain mo yung anak ko ng shabu, na yun lang ang pag-asa ko sa buhay, kimbimal yung milyonaryo ka o hindi, mahirap mawalaan ka ng anak sa ganong paraan. Rapin mo, kunin mo yung pera, patayin mo. Kaya ng babae, kumakatok siya sa bahay nila, and it was raining so hard that the occupants of the house, yung father, grandfather, pati grandmother, hindi makarinig. So with the heavy downpour, tinabihan lang nila yung babae, and the following morning, she was found doon sa construction site. Body burned, raped, and violated. Ngayong mga bata na 4 months old, sabihin ko sa inyo, patay na yon. Kung ganon ang gawin mo dito sa siyudad ko, hihiritan kita. Human right. Find out. Sige, magdemanda kayo. Di ba kung niwala sa inyo? International Court, Criminal Court, nabuang ka? Bakit makudalhin sa korte na puro kano, puro puti yung mga judges? Magsama kaya ako sa inyo, ulol. If I have to go to prison, I will face a Philippine court and I will accept any verdict. Pag sinabing kulong, kulong. Walang problema yan. Sinasabi ko nga, the presidency is a gift of Allah. Galing yan sa Diyos. Ang maibigay ko, sino ba maniwala mo presidente ako? You think that I could become a president of the country with 5 leaders? Wala nga akong ni isa dito. Maybe, yung mga yung naniniwala sa akin, mga classmate ko dito noon sa mag-aaral di Moro, sa bagay, sa lugar ng lola ko, nag-landslide, 74% ako sa Lanao, Sukran. Sa Maranao dito, wala. Mga Maranao, Hulog, ganun rin. Lahat ng Muslim areas nanalo ako. Sukran. And I promised you, I will work for the unity of the Moro people. Kaya kayong mga taga Maguindanao, taga Sultan Kudarat, yung mga BIFF, do not worry. Yung Ligwasan Mars, sabi nila na maraming oil lahat-lahat na. Maraming pagkain dyan. Ligwasan Mars is very rich. They say it has oil, good. Bigyan ko sa Moro ngayon, ng Mindanao, inyo yan. Walang makialam yan sa inyo.
Your rich resources will be yours. I will not allow that to be dissipated by just. Bahala kayo dyan. For as long as I'm president, it will be a fair game for everybody. Nandiyan sa Mindanao. But you can sell your oil. No man, common sense will tell you that if you have to sell it, you sell it to your country or to the republic where you come from. Nagsabi ako, when I became president, I said, do not destroy my country because I will kill you. Do not sell drugs to destroy the children. I will kill you. I will make the statement very, very clear. I promised you that at this time of our national life, it is the time, during my time, that it would be very, very dangerous for anybody to do drugs. Whether as a drug lord, wala akong pakialam kung galing kang China, galing kang Taiwan, galing kang Malaysia. Pag pumunta kayo dito at ginawa ninyo yan, papatayin ko talaga kayo. Kaya kayong mga Pilipino sa labas, huwag ninyong gawin yan kasi papatayin din kayo doon. Do not committing crimes, serious crimes in other countries. I cannot help you and I won't help you. Yan, tandaan niyo. For everybody, ma-general, kita mo pagbukas ni Bato. Pagbukas niya, kaya sabi ko 6 months was a farce. Because I said, pagbukas niya, general ng PNP, 6, customs, marami, lahat na sa gobyerno. Kaya, I realized that in waging a war against drugs, I would be fighting my own government. Yun ang malas ko. At nabuksan lang yan yung presidente na ako. Tinago nila ng tinago yan. Kasi itong mga, ayaw man nila malabas yung administrasyon nila, walang ginagawa. Hindi mo talaga kaya. Kung ang presidente dito mag-upo, ganun ang problema, hindi mo kaya. Nga sinasabi ko nga yung iba dyan, mabunga nga, pag sinabi kong hindi kaya, kasi ang measure ko ako, hindi mo madala ng human rights yan. Ayan, trawler. Sa international, yan, trawler yung mga luma. Diyan niya niluluto, binabalot, tinaptapon, nilalagyan ng GPS. Habulin naman ng mga unggoy, kunin nila. At saka tayo nga, I said, we are facing a serious problem. Pumasok na ang cartel, Medellin, Colombia. Kaya nga marami na naman makikita cocaine. Nasabihin nila, pinapatay ni Duterte ang mahirap. You must be a son of a bitch. Kung ganon, hindi ka Pilipino, huwag kang mag-isip ng problema. Wala kang alam, tonto ka, torpe ka. Shabu is the commodity of the poor. Madali lutuin noon. Madali ibenta kasi mura. At marami ang market ang tao. Ang mga mayaman, cocaine yan, heroin. At hindi masyado malalim ang tama. Kasi ang mga yan comes from an organic plant. Papi.
Hindi kagaya nitong shabu, formalin, tubig ng baterya, paghalo-haloin nila, tapos ang pobreng Pilipino, pag ganon, diretso. Ecstasy. Patay yung babae. Bata. Yun ang hindi naintindihan ng simbahan. Shabu has caused a social dysfunction already. Tindihan niyo yan? Pag itong breadwinner of the family, pag ito ang bumagsak sa shabu, itong pamilya niya, inutil rin. He does not work anymore, or if he works at all, he will not deliver the proper money that will go for the food of the family. Ang edukasyon, pamasahe, uniforme lahat. So wala ng trabaho, tapos wala ng pagkain, ang mga bata din ang kapag-aral, sira na, at kung walang makuha dito, and when the monkey rides on his back, parang unggoy yan sa likod mo, gumaganon. Pinakagat-kat, scratch ka dito, sinakyan ka ng unggoy. Pag ganon, tapos walang pera, mainit ang ulo, yan, mag-away, patayin ang asawa, patayin ang anak, o maglabas doon, maghanap, ipagbili, lahat, kaldero, lahat na. Na ngayon, ito, remember, alamin nyo yan. Sinasabi ko lang, ito, pag tinamaan ng shabu, maghanap ito ng biktima para suportahan niya yung bisyo niya. Ito maghanap para ng biktima. It could be a married man, student, tapos on. Wala nang katapusan, contamination. Ito maghanap na rin ng bago para sa support niya. That's why gumagana ang shabu. And it is entering the country baski saan-saan. Niluluto sa ibang lugar, tinatapon, niluluto dito. Kaya kung maabutan kita ng gano'n, kayo bang Pilipino lahat? Ayaw ko naman politika. Wala yung isipin ng ang gobyerno, kasi kumpare mo nga, putang ina. Pag nandiyan ka, huwag ka, pati ikaw, isali ko. Mga parahinog. Yung mayor. Putang ina yung general luot na yan. 2 beses na inambos, buhay pa ang tunto. Espinosa. Tanungin ninyo yung mayor ninyo. Tinawag ko yan sila sa Malacanang. Sinirahan ko. Sabi ko, nag-warning ako. Sabi ko, huwag kayong ma-insulto sa akin. Treat me as your peer. Mayor lang. Kasi itong isasabihin ko sa iyo, may touch sa some nerve dito sa magagalit ka sa akin. So sabi ko, hingi ako ng tawad sa inyo. Ano kati yung ilong ko sa pagbaba ko sa bulakbak doon sa tabi. Allergy. Wala akong makatilan talagang sana may magkamot na maganda. Para mawala. Wala mo lang sipon. Katilan. Gano'n. Bigit na po rasan. It's the most dangerous administration in the entire history. Kung gano'n, wala akong pakialam. Sabihin mo, sense of accountability. At sinabi ninyo na, hintay ka lang, 3 taon lang. Well, I'll tell you something. Itong mga pulis pati military,
do not underestimate their love for their country. Pag basura ang ibigay mong administrasyon sa bayan, puta, may kudita ka. May problema ka sa kudita, sabihin mo. Talagang tatanggalin kaya mo yan. Basura, every official, every mayor, every barangay captain nandiyan na sa droga. Hindi magtiis. They will save the country. Ang sinabi ko lang nito sa military, pati police, kayo rin kasi may power movement dyan ng mga mayaman, ito silang, kita mga spokesman nila. Saan nakatira? Sa Forest Park. Kuno. Di yung crowd ni Rojas. Yan sila, mga elitista. Tapos yan sila mag-power movement. Tapos kayo naman, military pati police, sumasali kayo, tapos sabihin nyo, dito kami sa kampong ito. And you have done that several times. Oh my God, so that ibigay mo doon sa, kanino mo i-turn over ang gobyerno? Doon sa kalaban niya sa politika. O anak ng boss. Better stop it. Kung gano'n, huwag kayong makialam. If that is your habit, what for? Ibigay mo lang doon sa isang, kunin mo sa isang kurakot, ibigay mo doon sa, kung hindi kurakot yung unggoy na yan, mga anak, sabi ko sa kanila, kung magkudita kayo, mag-mutiny kayo, huwag mong isauli sa politiko, isauli mo sa Pilipino. Maghanap kayo ng 2-3 pinaka-bright na military, maghanap kayo dyan sa Makati pinaka-bright na mga bata, umatatanda na. Then, sabihin ninyo, we will guarantee your term for 7 years. Gawain mo lahat para sa bayan. Kayong politiko, pahinga kayo lahat. Di tapos. Di anga tayo. Ngayon sabi sila, Duterte, patay. Di patayin mo. Sabi, gusto daw ako patayin. Gusto kong mamatay. As a matter of fact, wala akong ambisyon ng langit. Kasi nakita ko na doon sa mga libro-libro, pare, puro dasalan doon. Ayaw ko yan. Ako gusto ko yung saan yung tayo mag-usap tayo. Saan ang pinakamagandang babae? May mga prangkat tayo. Sa langit sila. Yung sa mga disco-disco na, nasaan kaya yan sila? Ano gawin mo? Langit. Ang babae doon, mga anghel. Galawin mo yan. Dito na lang kay, mo kay Lucifer, putang ina ka. Pag hindi ka mag-share sa amin, hintayin ko yan sila, mga general mamatay, ikudita kita bukas. Baka akala na mamatay ako na ang pulis parang gago, magtatanga lang dyan, kadakabukang ang bunganga. Ang mali nila, kasi sinasali balik doon sa politiko. Stop it. Next time you do it, give it to the Filipino. A true Filipino who will do their utmost best for this country to rise and develop. So yan ang dyan sa corruption pati. Wala akong second chance. Marami akong, mayor ako noon, nawalan ako ng barangay captain kasi ang anak nasabit na. Hindi ho ako makatulong sa inyo.
Hindi ako makatulong at hindi talaga ako maghinakit para sa iyo. But, alam ko yung barangay captain. Kung barangay captain ka, ikaw yung mayor sa barangay mo. Bakit wala kang ginagawa dyan sa mga putang inang yan? Kung matakot ka malang barilin, hindi ko isauli yung baril ninyo. Ngayon, pakita mo sa akin na pagka lumaban ito, baski maghawak ng bato, bakit? Matamaan ka ng bato, malaki ganito, mabubuhay ka kaya? Kung ihampas yan sa mukha mo? Ngayon, nag-iisip ako, ni General Esperon, Albayalde, pati si inyong boss, ito pinakabait dito, tahimik. Kaya mas sumunod kayo dito, tahimik. Hindi ito patawa to? Yung boss niya, si Anyo? Hindi ito patawa yan. Ayaw ko kung bakit. Noong unang kita ko sa Pakibato, doon sa bukid. Tapos umakyat ako, sabi ng mga sundalo, nandyan yung division commander. Sabi ko, saan? Saan nandyan? Pupunta yan dito. Mayor, mag-usap kayo. So, pagdating niya, Jar Anyo. Siya gumano na siya. Hindi man tawa yan. Tapos pag alis na, sabi ko kay Bong, Bong, sino yung mama na yun na parang galit sa mundo? Yun lang. Tapos tanong-tanong, kasi mabiro ako eh. Tanong ko si General Esperon, Chief of Staff, na nirekomenda ninyo, hindi man tumatawa yan. Ano siya, laking, ganon talaga ugali niya. But he's very, very good. And he will be fair. Ang usapan namin ganito, and for the police and the military, tayong sa gobyerno, basta sinunod lang ninyo yung batas, do your duty, malaman naman yung kung mali. Huwag ka lang kung ng mali. Huwag kang pumasok ng problema. At kung magkakaso ka, sabihin mo lang kay General Anyo at pagbasahin kong recommendation, we will protect you, ako mismo. Titignan ko yung kaso ninyo. Wala kayong dapat katakot na papatay mo. Mas mabuti nga kung patay mo nga eh. Lalo yung mga durugista, nagdadala ng armas. Puta na, hiritan mo yan. Pagdagdag lang yan sa problema, and I said, they will contribute to the destruction of this nation. Ako na nagsasabi sa inyo, deal with them harshly. Kung may abogado, di tawagin mo, di tulungan mo. Pero huwag kayong magdadalawang isip. Ngayon, kung mayroon talagang tigas dyan, o minsan mga ex-military, ex-police, may armas, di tawagan mo RD o Chief of Police mismo, sabihin mo ngayon, sabihin mo, bigyan mo ako 2 pulis, bigyan ko kayo baril. Putang ina, pag ikaw ang nabaril, huwag mo akong paalamin, sipain kita. Tangina, binigyan kita ng baril, ikaw pa ang unang mamatay dito. Klaseng barangay captain ka. Para tuloy ako nagbigay na para panlibing mo. Isauli ko yan sa inyo, gamitin ninyo. Pero, maghintay ka pala mag-draw sa'yo. Siyempre, basta may hawak na. Pagka in law, sa batas, marami mga abogado. In law, if you are, sabihin mo lang, address, Mr. Lim,
si barangay captain ito, inaaresto kita. Kasi ginawa mo yung gano'n, nagnakaw ka, naghangasa, ano man, hindi mo sana marunong Tagalog, that you rape a woman, tapos ayaw mag-surrender. Kasi ganito yan ang rule. Marami ko na hindi kaintindi. Gay. Hindi ako pwedeng mag-bend kasi yung spine ko sa disgrasya ko sa motor. Criminal barangay captain. Simpleng ko lang. Pag inaresto mo, ang obligasyon mo is to take him, either kung maniwala siya, magsama siya, or kung magkipag-away siya, tapos gano'n, mag-rumble, mabaril mo, he is violating the law. Because the duty of a citizen, lalo pag nagkamali at inaaresto, the duty of the criminal is to surrender. Why? Because ang duty ng barangay captain is to bring him to the folds of the law. So kung ayaw mong gumamit, sumama lang. Wag mo naman pati salvage mo kung nakalood. Kung sumama peacefully, dalhin mo. Pero if he resists violently, may itak, may baril o ano, you have to deal with the violence presented before you. Sabihin mo, sasama ka sa akin, peacefully, pasalamat ako. Yan yung trabaho ng puri, military, gano'n. Pero pag hindi ka sumama, dalhin kita buhay or patay. So itong criminal must not fight. His duty actually as a criminal is to surrender peacefully. The law says that you have to bring him to the folds of the law. And the first step is really to bring him to the police for investigation, pati blatter. Ngayon, kung ayaw mo mag-surrender, the law says that you have to overcome. Overcome is ganon mo talaga. Na kung magpatayan kayo, sabi ko, huwag kang magpauna. Kaya pag naabutan kita na may ihampas ko pa yung baril sa paa mo, saan sugat mo? Dito may, tangina ka. Bakit ka nagpauna? Madalhin sa ospital. Huwag mo dalhin sa ospital yung barangay captain yan. Yaan mo yan. Bugok. Ganunin mo talaga. Then you have to overcome. Kasi when you arrest, ang purpose mo is to take the criminal into the custody of the law. Wala dapat, wag kang kaya pagdating sa korte, kaya kung gano'n ang nangyari, sabihin ko talaga sa judge, wag mo, that goes for the police. Kaya ang police pati military, back up ko talaga yan. As long as they are in the performance of duty, walang military o police pupunta sa kulungan. Hindi na lang mga. Hindi talaga. Same to yung mga barangay captain. Ngayon, barangay captain ka, nasa droga ka, anak ng putang. Totoo. Mayor ka. Sinong taga Iloilo, kare? Taga Ilonggo. Bacolod nga, puro patay na. Milyonaryo sang. Linte nga. Damo kasi akong kotse, mga Lamborghini. Negosyo mo, lending. Wala sa Davao niya, wala nakitang lending na gano'n. Lamborghini, 3. Putang, kalukuhan niya. Pero sila lang man nga to. Nabasa ko lang, so gaduda ako nga.
may ara ka na apat o tatlong nguuf mo akong bula. Ngayon mga mayaman, ngayon sila Peter Lim, ano may ang cover nila? Yung mga karaoke. First time, Vice Mayor pa ako, napunta ako dyan sa mga karaoke nila. At that time, sabi nila na, kaya kang Peter Lim ka, huwag ka talagang magpakita. Dito, sa police, military, o ako, kasi pag nakita kita, papatayin kita. Wala akong pakialam. Ito ka doon sa China, balik ka. Pahala ka. Pero pag nakita kita dito sa Pilipinas, you're dead. Di ba nag-usap kami, bago pa akong presidente, nakipagkita siya sa akin kasi gusto niya mag-explain. Sabi niya, Mayor, hindi ko magawa. May anak ako. Nakikinig lang ako. But since, alam ng taga Cebu yan, wala pa kasing kaso noon na may warrant eh. Kaya kung noon yung panahon na may warrant na siya, pagkatapos ng interview, barilin ko na siya doon sa pagdanan. Wala na tayong istorya. Ba't pa ako mag-istorya? Kaya kayong mga huwag kayong kayong mga drug addicts, huwag kayong mag-istambay dyan sa mga daan. Kasi para sa publiko yan na sumusunod sa batas. Ngayon, kung kriminal ka, wala kang karapatan, putang ina mo mag-istambay dyan at takutin yung tao. So mamili ka. Mag-uwi ka na lang sa bahay o ihatid ka ng pulis sa punerarya. Ang pulis na umatid iyo sa punerarya, maligay. Bakit? Meron silang pot. Sino yung makadeliver ng maraming patay? Usually, policeman yan. Tawag ka agad yan. Amo, dito kunin mo. Pag itawag na, wala na, naibigay na yan ni yung driver ng police car. Tapos may kita yan siyang maliit. Totoo. Alam mo ninyo yan. Sige. Mas gusto ko yan. Mag-deliver kayo na mag-deliver ng patay doon sa... Yan ang mensahe ko. Nag-isip ako, ito. I'd like to make a very public and official statement. I got this message from Cardinal Tagle, who is now in Rome, kasi pinatawag sila ng Pope. Bakit ang simbahan ngayon ng Katoliko nagkawatak-watak? Kaya ako, yung ninong-ninong, sa kasal pati sa binyag, sabi ko, do not invite me. Di na ako pumapasok ng simbahan. I pray to God. Mag-upo ka lang dyan, then you pray to, hindi naman kailangan nagpunta ka pa doon sa, what for? Good day po. Greetings from Rome. I was informed that Bishop David, ngayon sa Caloocan na mayabang, utro rin, some priests got death threats from someone claiming to be working for the president's family. Naninira ito. Sigurado sa kabila yan. Just to let you know, baka may naninira. Thanks. We pray kay Bong. Ang sagot ko, ganito. Yang aming
away ko sa Katoliko, amin lang yan personal. Kayong mga adik, huwag ninyong tutuhanin yung pukpukin yung mga bisyap pati kardinal. Hindi yan sila kasali sa rokos, political rokos. Ako, I was just responding. Sinagot ko lang yung sabi ng pare, mamatay ako. Pero huwag ninyong patayin talaga yung mga obispo pati pare. It is not allowed. Yung mga imam, yung mga tablik dyan. Tablik yung puti na maraming... Walang kasali yan sila. Pag ginawa mo yan sa kanila, ako mismo ang kalaban mo at ako ang ihirit sa iyo kasi ginagawa ninyo yan para siraan mo. Ano man ang makuha ko pagpatayin ko yung pare? Mas marami pang mabiyuda, malay mo, 3 ang girlfriend yung gagong yan. Bakit ako patayan ng pare? Pareho lang man sa atin yan. Kaya barangay captain. Sobra kalahati nito, may kabit yan, sigurado yan. Totoo yan. Kaya sabi ko, ayaw ko na yung pulis. Pati military mag-inom sa public. May baril kasi. Tapos ganito yan. Sa isang kabaret, may mga maganda dyan sa mga sing-along. Ngayon, itong mga pulis nagbantay ko sa akin. Madalas mag-parking, instead of mag-patrol, nandoon sa harapan ng disco. Kasi ang pinakamaganda dyan, babae, either ang boyfriend, pulis, o tigase na mayaman, o gagobyerno. Ngayon sa pulis, wala yung pira, dinadaan niya sa... So, kaya itong mga pulis, muna kayong makinig, General. Totoo man ito. Tanongin ko kayong mga barangay captain. Pag ang pulis namatay, sabihin mo ngayon ang totoo sa akin, ilang pamilya ang iiyak? You know? Ganon din ang barangay captain. Putang. Kaya kung hindi ako magsalita dito, just to remind you na okay yan. Magbisyo ka. Kaya itong polis, ako Mayor, laking polis ako. Totoo yan, laking polis ako. Kaya I can spot you a mile away. Pero nung mayor ako, pag sa performance of duty, hindi talaga ako papayag makulong. Karami kong pulis kaibigan, kaya kumpare ko. Yung last, yung pinaka-kaibigan ko sa police department sa Davao, namatay, nilibing. Alam ko may asawa siya. Kumakain ako doon sa bahay nila. Tapos may kabit. Nagtrabaho noon sa nightclub. Uso pa ang nightclub. Tapos, nung nilibing na, nandoon ako, may umiiyak dito. So, kilala ko yung pamilya, kumare ko. Tapos yung sa nightclub, dala-dala yung 2 anak. Dito sa likod, sabay lang 3. Sabi ko, sino itong kapatid? Kasi kapatid ng pulis. Hindi, sir. Sales girl ng Gaisano yan, kabitri niya. Putang ina. May kong unggoy na to. Kaya ako 2 na lang. Mabuti nga 2 lang yung magsagutan dyan, magsigaw.
Kung marami, mahirap. Meron talaga. Ilan ang pulis na namatay na nagpatong sa nakapatong. May gusto akong sabihin pero ayaw. Kasi kaibigan ko. Yun, di ba, bakit banda ako ng mga anak ko? Tangina, Duterte pa naman kami tapos sabihin mo yan sa publiko. Pero ito, pag retire, nagtrabaho pa ito. Medyo gwapo yun eh. Kaya nga, namatay ang muda, chuchuk-chak. Isa pang nagkikritik sa akin, itong si putang inang tatad na to. Sige, sulat na ako raw may cancer, ganun. Ako naman, nagdududa na rin ako. Sabi niya kasi daw dinasunog ito sa mukha ko. Kaya niya may cancer yan si Duterte. Kaya kung bago ako maligo, ganunin ko, maamoy mo man kung ordinaryong tae lang. Yung amoy ko, wala man. May ordinaryong amoy. Putang ina talaga itong tatad. Ikaw tatad, binabastos mo talaga ako. Ilang beses na. Ikaw yung nag-umpisa na sabi na matay na ako. Kasi ikaw, desperado ka. Wala naman akong sakit. Ikaw may sakit ka. Ang totoo, matagal ka nang may diabetes. Kaya, yung ikaw, ang utin mo ganon. Binabastos mo eh. Hindi mo pag... pahiram mo yung asawa mo, magpahipo ako, tingnan mo. Tangina ka. Buisit ka, upos di. Naupos na kayo dyan. Ngayon, sa totoo lang, para mainggit ka, siguro dito, si Presidente, ganun pa yan sila. Yung mga cabinet member, mga huwag na tayo magbulahan. Ganon lang kayo siguro. Kung Viagra, hindi talaga ganon yan. Kung may Viagra, ganon yan. At least, hindi kayo kay tatad na plot talaga. Kaya kay tatad, ganon eh. Itong pati mga generals, matatanda na nung Greta 50. Mga gano'n na yan sila. Ngayon, nakakatulong yung Viagra. Ang problema lang sa Viagra, kasi gumaganon. Huwag na tayo magbulahan. Totoo man talaga. Kaya ako yung warning whoever, huwag kayong magkamali yung mga religious, mga imam, huwag ninyong don't mess up with them. Mga pare, madre nga. Kasi pagka ganun, akong kalaban mo. So, yun lang ang mensahe ko. Actually, para sa the most important. Wala namang iba. Yung export, we can always change the
Ngayon, sabi nila, mahirap magbago ng custom. Nilagyan ko ng army. Sige, pati Coast Guard, sabihin ko, barilin mo. Pag ipinilit, barilin mo talaga. Kaya ang customs nag-order ng baril, in-approve ko. Sige. Basta gusto ko tama lang. Outside from that, okay ako. Kung may problema kayo officially connected, you just explain to John Anyo. He would be a fair man. May mga abuso, yung mga complaints yung mga babae, wala. Hindi namin in-entertain yan. Doon ka na sa... Pag maganda yung babae, bata pa, sabihin na namin na, walayan mo na lang yung asawa mo. Dito ka na lang sa amin. So I'd like to stress again, that's my only... That's the soul of my message. I'm not campaigning for it. May ticket ako. If you think that you can help me, give me... Hindi ako nag-ano ng tao, ha? Ang akin lang kasi, tignan mo sa Senado. Tignan pati yung newspaper ngayon. Naghingi daw ako. Hindi ako, oy, media, try and listen. Kung medyo bungol-bungol kayo, huwag kayong dito sa reporting. What I said was that early on, I promise, ang isang palpa ko, ang EDSA. Ang EDSA kasi, kailangan ko ng pera. I would need a huge, it's a big ticket eh. Malaking project, EDSA, maggawa ka ng mga ano. Na-discuss pa lang yung emergency power, kasi emergency power, gaya kay Ramos pati kay Aquino, you are allowed to buy without a bidding. Basta tignan mo kung anong the best para sa project. Nagsasalita pa lang, umabot na yung mga isang senador, 2, 3, wala yan, graft and corruption yan kasi malaking pera. Nung narinig ko, sabi ko, ganun. Kalimutan ninyo. I'm not interested. Kaya ang EDSA ngayon, talangin niyo ako, wala akong ginawa. Wala akong ginawa. Bakit? Wala akong pera. Ngayon, kung ipa-repair nila sa akin, sabihin ko, kayo ang mag-repair niyan. Ngayon, marami akong sinabi. Corruption. At least nakita ninyo may ginagawa ko. At hindi ko talaga ginagawa yan. Hindi ako tatagal sa politika kung corrupt ako. Nabi ko sa inyo, corruption. That law and order. Droga, number 1. Niwawarnigan ko na kayo. Sinasabi ko na nga, I will kill anybody. Kay ma-mayor ka, ma-governor ka, ma-police din, putang hiritan talaga kita. Ay, ma-barangay captain ka. Kita mo na. Nakita mo sila para hinog. Tinawag ko sa Malacanang. Tanungin niyo yung mga mayor ninyo. Tinawag ko yan sila sa Malacanang, sinarahan ko. Sabi ko may sabihin nga ako sa inyo, okay, ulitin ko ha, pati kasi governor, next. Sabi ko sa kanila, wag kasi papatayin ko kayo. Pag pumasok kayo dyan. Nakita ko pa yun si Luot. Sabi ko, ikaw Luot, putang ina ka. Ikaw yung isunod ko. Pero inambos, naunahan naman ako, ewan ko kung sino nag-ambos. Kasi kung gobyerno yan, patay na yan. Kanyunin ko siya. Kaya yan ang mahirap sa droga. Yung may namatay doon sa mga, yan. Money laundering, linisin mo ang pera. Ngayon, kung hindi mo marimit, ang kalaban mo ngayon, we are in danger because on the right side,
ang Mexico, pati ang Medellin, pati ang Colombia pumapasok, cocaine. Dito, ayan, makikita mo kung lumulutang, Cebu, cocaine. At mahirap ang Pilipinas because tayo ang pinakamahabang shoreline. Kasi island for island yan, gano'n. Hindi naman straight yan eh. Dito, dito, dito. Very porous. Saan lang siya pumasok? 7,000 islands ang Pilipinas. Hindi kagaya ng Amerika na isang stretch lang. 2 submarino lang maganunan. Dito, island for island, wala tayo. Kulang tayo. So I cannot afford na may isang patrol dito for island. Ganon kahirap. So I have to do something about it. I am just warning. I'm happy that you invited me. I'd like to thank DILG. And I'd like also to John Eliasar is here to join us because I'm talking about crime. Pero ako po, huwag mo niyo masyado ako. I do not want to be addressed as president. Just call me mayor. Ay, hindi ako nag-ano. Yung magpunta ko. Ngayon ang Boracay. Alam mo, military dali utusan. Kaya puro military na ang kuha. Mag-utos ka dyan sa mga civilian. Yan, either magkakaso, mawala ang pera, ito walang mangyari. Kaya ang, sabi ko kay, siya, si John Anyo, pati si Mato, sabi ko, you clean Boracay. I'll give you 6 months. Perfect. Ngayon, sabi si Duterte, ginagapaganda pa, ibigay niya yan sa mga in-check, sa mga kaibigan niya. Pagkatapos, kaya welcome Duterte. Hindi ako pumunta doon. Ayaw ko yung ganon-ganon. Pareho tayong lahat. We are paid to do exactly what we are doing. We do not need applause para sa atay mo. Paborot lang ng atay mo. Yung ganon. Those are the things that I do not like. Sa Davao na, kayo ng Adandaw, nakakita ba kayo ever since mayor ako na this is a project of Duterte, yung mukha ko? Tanungin mo yung taga Davao, napunta kayo na ba? Nakakita kayo? Wala. Ayaw ko yung ganun. Sabi ko, kung manalo ako, kung intindihin ng tao, ayaw ninyo, di wag. Ganun kasi ang attitude ko. Sabi nila, first year, o marami akong hiniritan. Hindi na manalo, kaya killer yan. Ay, balik. 100 lang ako, pero tuparin ko yung pangako ko. So, I went on to become a president. I'm not trying to threaten anybody, but I'm trying to say that we have to do something to save our country. So, do not fuck with me. Let us all work together. Hindi ako yung ano. May matter of fact, yung Boracay, pagkatapos niyan, tinawag ko sa cabinet, yung Secretary Casillones. Sinabi ko, yung likod ng beach ng Boracay, ilan reform mo, ibigay mo sa mga natibo. Pumunta ako doon gabi, hindi sa Boracay. Punta ako doon sa mga tao. Sabi ko, inyo na yung titulo. As of now, it's worth millions. Kasi may nag-agawan dyan, kasi gawaan lang ng mga cottages, gano'n. Binigay ko sa ETA. Inyo na yan. 10 years from now, 5 years from pagbili ninyo, ang anak ninyo, milyonaryo. Then you can say that dito sa buhay na ito, there is always a time. A time to be poor, and a time to be rich. A time for crime, and a time to stop it. A time for destruction, and a time for repair. Pero ako, I would always remind you, lahat kayong masasama, there is always a time to be born, and there is always a time to die.
Maraming salamat po. Thank you, Mr. President. May we request the President for a photo opportunity with the Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, officials and members in 5 batches. Please come up on stage, the National Executive Board members. Please be reminded for the participants of the photo opportunities to leave their cell phones and bags before the photo op. May I kindly request the Luzon Island presidents to please get ready. To our Luzon Island presidents, the provincial and highly urbanized city Liga presidents, kindly please prepare right here on the left side of our stage. Thank you very much, the National Executive Board members. Kindly go up on stage, the Luzon Island presidents. To our next batch for the photo opportunity, the provincial and highly urbanized city Liga presidents of the Visayas Island. Kindly prepare. The Luzon Island presidents, please be on stage. Visayas Island presidents, kindly prepare at the left side of the stage. Thank you very much, Luzon Island presidents. The Visayas Island presidents, Visayas Island presidents on stage. To our Mindanao Island presidents, please prepare at the left side of the stage.
the provincial Liga presidents and highly urbanized city of Mindanao Island, please prepare. Thank you very much, Visayas Island presidents. Mindanao Island presidents on stage. And for the last batch of our photo opportunity with the President, may I kindly request the core team to please prepare at the left side of the stage. Thank you very much, Mindanao Island presidents. The core team, the last batch, please be on stage. I would like to remind you once again, for the photo opportunity participants, please refrain from taking selfie photos on stage. The last batch of the photo opportunity with the core team. Thank you, Mr. President. Thank you for being with us tonight. Ladies and gentlemen, that ends our